Panibagong araw, panibagong gabi, panibagong taon. Simula na naman ang bagong kabanata ng mga pangarap sa buhay natin. Ako si Gio at sa video ito, ipapakilala ko sa inyo ang pamilya ko. Bago ako lumisan sa mundong kinasanayan, sila ang naging tahanan ko. Sila ang naging gabay at inspirasyon kung bakit ako nagpupursiging mabuhay. Sinulit ko ang mga buwan na to dahil hindi ko alam kung kailan ulit ako mawawalay sa piling ng mga taong mahal ko. Sa araw na ito ay magpapasalamat ako sa isang ina na naging gabay ko rin sa plano at desisyon sa buhay ko. Siya ang ina namin ng mga Katolikong Kristiyano. Kung ikaw ay hindi Katoliko na nanonood sa video ito, ay magbigay respeto ka na lang sa sarili nating paniniwala. Paano ba kami nakarating doon? Dahil kami ay taga Bohol, sa Tagbilaran City ang una ng ruta namin. Sa Tagbilaran City. Here we go. Shout out Sir Ayong. Shout out Sir Ayong. Sumakay kami ng tab galing Agulat Terminal to ICM Dao Terminal, kung saan kami sumakay ng bus papunta naman sa Loon Port na nasa 30 pesos lang ang pamasahe. Wala ko kay buwan sa aking kasulti kay higutom ko kay murag. Sa video guys, karon ang hunong may dire sa Dao Bus Terminal para muraon me for nice urang diyan. Then after mang nakay na may bus, then we'll go to Loon. Then sakay na po dog magbaktas na pa dog sa Pansalan. Then nagkuman, sakay na po may barko nga baroto. So, mga sa may Dugan o kornya ni bay. Okay ra ba ma? okay ba kaya? Kaon kayo. At sasakay ulit ng barko na tatawid papuntang Argao, Cebu na nasa 170 pesos regular na pamasahe ng light ferry. Kung ikaw ay nagmamadali, pwede kang mag-book ng ticket sa barko galing Tagbilaran to Argao o Tagbilaran to Cebu. Kung ikaw naman ay hindi taga Bohol, piliin mong mag-book ng ticket papuntang Argao dahil ito ay mas malapit sa destinasyon na ito. Niya kami karon sa sarga nito. Pantalan sa kuan Loon. Padulong mi sa Argao among biyahe karong alas 3 sa kadlawon nga. Karon ang oras karon is alas 9:35. Naghanap tawon guys, sikat na ni siya. Matog sa ko. Kung saka? Alas 3 pa ng madaling araw ang barko, kaya nakatulog kami nagkakahintay. Good morning, Argao, Cebu. Malamig ang hangin, sariwa at presko. Hello guys. Abot na may sa pantalan sa Argao, Cebu. Mudong may sa among padungan karon. Asa din may padung dai. Guys, adto may sa Wasala. Asa to daw? Sibunga. Sibunga in place in Simula City, Cebu. Nya ano to? Ikaw na bahala diha dong. Panibagong sakay na naman sa isang tricycle
Paakyat sa Moran Hills, Lindugon, Simala, kung saan matatagpuan ang shrine. Nasa 50 pesos kada tao ang pamasahe. Hello mga guys. Abot namin sa simula. Ikaw na, okay na ba ka? So guys, nang pila guys, salip po diya day. At yung tandaan, pag ikaw ay pumunta dito, bawal magsuot ng maikling damit o short. Magsuot ng palda na lampas tuhod o formal na kasuotan. Marami kang mabibili na souvenirs sa labas ng shrine. Nasa sa 25 to 50 pesos ang isa. Meron ding bulaklak na alay sa birhen na nasa 100 pesos ang 3 piraso. Ano sa bawal dito? Bakpak mo na atong ibutang sa atubangan. Sipangan to sipangan na. Front. Meron din mga birth month bracelet. Medyo mo arong Ang napalit na ganina is ruby katong kuspawon nga puwa nga ingani nga stone. Nya mo to siya ang July, so sayop ang napalit mo to ang gihatag ni adto kay July man siya kuspawon po. Ang cross na sino kayo cross na? Kuspawon si adto. Kuspawon po. Unsa man ang akuan? Kuspawon si adto. Pagod na tanaw. Tanong yan. Ibaligyan tag 100 sa duwero. Unsa nang birth month man? Brad, sa kanira imo. Parang pasaan. Ang ibig. Itong kasi. Unsa man day palit mo day? Unsa man? First day pala. Inong mo ng istorya. Turn no. Tagasa ka day. Taga kanay ko? Ay, taga Bohol. Taga-buhol eh day. Unsa man yung atong ipampalit mo I day? have here a lot of souvenirs. Yeah, I have here a bracelet. Na. Kasabot mo. Imo. Madam. Suja po. Oh. Pagkuhan ipagkatag rin pagkatag. Oh. So, Kalain lain eh kay panataga po sa mga nana na sila guys. Para sa tong lana ba? Kanang lana ma'am. Asa na siya? Oh. Asa man? Para sa man tong lana ma'am. para maabot sa atong giabutan. Imo na mong gamiton guys nga. Hugutan. So, uy, abay na. Nagbubukas ang shrine alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Wa pa sa minabot. Malapalasyo ang loob at makasaysayan ang bawat lugar. Kung ikaw ay latecomers, asahan na hanggang sa entrance ang pila papunta sa itaas ng birhen na nasa kalahati hanggang 1 kilometro ang layo. Sa unang pagbisita ko sa lugar na ito, gumawa ako ng petisyon na makasakay ako sa isang barko at makapagtrabaho. Dahil natupad nga ang petisyon na yon, bumalik ako para magpasalamat sa mahal na birhen. Pumila kami na at nag-alay ng bulaklak at panalangin. O mayaman, sana'y isa ang kulay, sana'y wala ng away, sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Paakyat sa birhen, kailangang hubarin ang suot mong sapatos at panatilihin ang katahimikan hanggang sa makarating sa imahe. Dagsa ang tao na pumupunta dito dahil sa mga sakit at karamdaman na napapagaling dahil sa kanilang malakas na paniniwala. Mga estudyante na nakapagtapos ng pag-aaral, mga naging profesional, mga naging successful sa buhay, mga pilay na nakalakad at mga sakit na walang lunas na tanging himala na lang ang naging pag-asa ng karamihan. Bago kami umuwi, bumisita kami sa museum ng mahal na birhen kung saan mo makita ang lahat ng operasyon niya sa buong mundo.
pag-ibig. Sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan. Sana'y laging magmahalan. Story sa Filipino. What sa story sa mga kapatid. Sacrifices sa mga serve. Grocery. Guys, mahuli kami. May kapoy na kayo. Salamat sa pag-uban-uban ka na mo sa mga guys sa Mala. Magkaroon kami live ko sa SM Seaside. Ay, sa susunod na po. Hindi pa pala kami umuwi. Asa dito kami ngayon sa Santo Niño. Masay pa sa lugar. Sa Jollibee. Colon. Colon. Street. Baho nga Colon. Smina Boulevard. Colon. Boulevard. Nagkakasularan. Nakakaitaw din no? Oo. Nagkakatawa ni Hoy. Matlo ko nga ni kay Pan ba ako? Shite tayo. Ate, gamaya ka ng buhol na. Iyo. Pero sa dire. Tigikan mo, si Bugod. Lain na kayong buhol na, gamay lang kayo. Biasa mo. Bakit na bumili di ay? Pero sa dire. Dito sa Sugbo. Ang Cebu ka. Oo.